sa nako baya, dira sa shift by, pagsulod ninyo, tayo nakamarka niya runner. Dira kung kung magkuha mong schedule. Okay? So, na yung mga shift dyan na nakakabutang, no? Okay. So, mo na sa mga example sa mga shift na yung mga sulod dyan na yung oras, pila ka oras, sa oras magsugod. So, depende sa inyo po kung sa inyo maangayan mo, yung tuklukon. Dili. Timing lang na ay mga schedule na nang magbuwa. May gihatag mo sa taas o nag-opera mga rider. Ang tikuhan ninyo schedule by every Wednesday, 8:30 sa gabi. Ugma. Timanay ginin nga na, Wednesday, 8:30 sa gabi. Dungan mo sa basto. Kaya lagi mo padulong. 8:30 talan sa. Pag 8:30, open na makita ng schedule. Padulong na siya sa asar. Padulong na siya sa Dili, hantod ka mga kukuha. Hantod ka pagtanong nyo, ano sulod. Okay? So, ang ipanghatag ka ng likod banda, para na sa sunod simana. So, naay isa ka simana nga makaprepare mo. So, ang ihatag niya ng schedule, para sunod Lunes. Sunod Lunes, padulong Domingo. Okay? I-drag ninyo na ang sunod Lunes sa natiksa. 15, padulong 21. So, mauna inyong abrihan ugma. Pag abot ko para sa 30, pag-alarm, abrihan ninyo, anak mo sa roster, inyo i-drag. Gikan pit sa 15, paingon sa 21, inyo na po nung schedule. Dili na siya prasauban pa nga, pag-punit na schedule, mo na yung schedule tanan. Kada adlaw, imo na siyang set up, imo na i-arrange. Kaya na may adlaw nga, dili ka kung nagkaroon ng duty, mag-rest day ka. O may mga adlaw nga, mula ka sa buntag, gabi na ka duty. So kami mag-arrange sana. Sabtan? Ikuha ko schedule, may police, alas 8:30 sa gabi. Pag-abot sa alas 8:30 sa gabi, i-open ang roadrunner, i-click lang ko ang shift, sunod mo sa roster, pagkahuman, kuha mo schedule para sunod Lunes, Paingon, Domingo. So dapat, hindi nyo pinagpreparahan. Angay ka mo duty ani, o dili, angay mo nga oras, o dili. Yung sabay? Starting na gaya na sa mga Lunes na. Oo. So karon, pwede na gitunta mo kang schedule kung sa'yo makita dyan karong semana. Wala naman tayo gamit. Di ba sa ka malun sa paggamit ang apps? So ugma, kung matagaan na mong bag, pwede na mo duty. Pwede na mo kang schedule. Karong semana, kung namin makita ka na yung gawas sa schedule. Pwede na mo kuha. Ay sa mo pagkuha karong bike, was kayo nyo natuklokon, malit mo diya, naamay tayo performance yung isunod. Diba? So sabta na sa pagkuha sa schedule. Ugma, na naibag, pwede na magsugod ha. Ugma sa gabi magpaalam gid mo kay para makakuha mo schedule para sunod semana. Tingnan na ginin nyo ba? Pag open sa portal sa Busway, makita na naman schedule sa nabilin. Kung dili mo magkuha ng schedule, kinagpatanga-tanga mo, pagtanong niyo otro pila ka daw na ang schedule niya, muani mo sa kuha kay mga yung schedule, insulto gid nga buton. Bawal ang tanga diri. Once galing nga na kay-access diri kun banda, maganabuhi na kasi mo kagalingon. Dili pa sa kumpuban ko panyabay nga pangluyanon mo. Maningkamot mo diri para sa inyong ugma. Kay ano ba ho ba yan? So ay ko balikin diri kasi nahutan ko schedule na apa dia. Para katong isa, may isa na po na ako nga, undang na lang. Para magka kabalo sa trabaho. Ayaw, paningkamot yun mo ba ayaw ninyo hulata nga ugma na kulukuha kay dagan kay schedule, basig na apa ni. Kuto na to pagka-ugma na apa, pero wala tong schedule na mo gusto. Okay ra ginana. Daw may pag-upi ni mo ugma kay wala na gitanan. Akatawan na sa gawas, kay tanga kay ka. Imanay ninyo ba ha? Ang among pinaka-problema diri, schedule, ikaduha, system. Kung di mo manikamot sa schedule palandaan, wala gid mo matulungan. Luoy kayo mo. Ni-apply mo panda pero amoy biyahe. Sige ra magkatulog. Okay? So karon atong layon na pag-change pass. Naa naman mo sa roster. Naa na po yung menu na po sa taas.
I-click na po niyo na. So dira sa taas, pag-click mo sa menu na kayo makita nga ribbon, di ba? So nakalinya pa siya. So mga sunod semana siguro or ma-duty na mo, diya bumarka ang batch 6. Diya makita inyong batch kung asa na mga batch. Kung batch 4 mo ay klaro kay na diya 4. Pag 4 di kina mauno. Okay? Sunod, diya sa baba na kayo makita nga profile. Okay, i-click na may profile. So pag-click mo na sa may profile by makita nila tanan mo mga personal info o personal details. Naalihan yung ID sa taas. Imong pangalan, imong email. Di ba, wala nyo kita pinila, no? Imong email, imong contact number. Saan yung isa? Referral. Ayan, nagkakali ako, kapalwana. So, karon na makita ninyo diya ang password. Dira sa password by na i-pencil diya nga icon. I-click na palihog. Gusto na ko nga mag-change pass kang tanan. Importante kaya mag-change pass by para dili mahilap ka natong mga ang atong roadrunner sa mga rider ng mga maldito. So kinahanglan to mag-change pass. Karon ang gusto ni Good Panda ang pag-change pass na siya required ng mga characters. Kung saan na ang mga characters? Muna siya mga litra, mga numero, special sign. So una, kinahanglan na ay big letter. Sunod na ay small letter. Pwede big letter na A o small letter nga A. Depende kung saan nga letra yung gamitin. Basta ka na ay big o small. Sunod, dapat daw na ay special sign. Kung saan na siya, wala siya mga underscore, hashtag, exclamation, comma, slash, sa paubal. So, in parenthesis, sa pa. Basta po na siya ang mga special sign sa example. Sunod, dapat na yung numero. So, pag wala naman taon sa numero, di ba? Kaya dapat, dilit na po baba sa 8 ka-characters. Katong tanan na akong ipa-mention, kung ito mga characters. So, dapat, kung magbuhat ang password, kompleto tang characters, pero dapat dili po siya bumaba sa 8. So 8 pataas. Ayaw po kayo magtas sa inyong password, dahil hindi na po lang nadabaton. Kasi kung maximum lang kutang 12, or pulo, baka dos na kayo na. Ako magbuhat ko password by, una yun, mag-una dito sa pangalan. Sample, Juan. Ang J, kailangan, primero nga litra, ako yung big letter. So, sunod na akong big letter, small letter, di ba? Yung pila man ang kabuok, kakarakter sa Juan. Upat. So, pila na kulang. Upat. O niya, pila na ang karakter sa kulang, 2. So, ang sunod na ba, hilig yung ikuha na masunod do, special sign. Underscore, kinangibutang. Sunod, numero, magbase yung sa year, 2021. So kung ihapon ito ni mo tanan by 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 na ito ang characters. Ilang tanaw ito ni mo may kompleto to. Na ay big letter, na small letter, na special sign, na numero. Natungkol sa ito siya na password. Huwag na kayo, ano yung pag-ina ko malugluman? Diba? Ang kanang password by kinahanglan ninyo kinamatimanan. Hindi ko ganahan nga pag-abot kung sa panahon nga nakalimot sa mga password, ignon ko nimo nga sir, unsa ito yung password ako? Diri mag-away kita. Dili na siya matawag ka password kung naami kopya. Ituyo na siya ng password kay para inyong account di na mahilanggan sa lain. So dapat kung magbuhat mo password, kung mahimo, ipatato para di makalimot. Nabula ko sir. Okay, masama na sa imong kwan, email. May email. Diba? So karon, para dili na magbalik-balik, sulat mo na anong password, buhat mo na anong password, sulat mo kanyo sa papel, o nasa ito karon ikuan, ipakita sa kuha, kay para tanawin ako kung okay ba siya. Palitan mo balik-balik, sige, buhat mo password. Ibigay mo sulat.